paminta. Ano? Betchin! Toyo lang pala. Ito ang toyo. Hala, umuwi ka na sa inyo. Habang pauwi si Ikay sa kanilang tahanan, may nakasalubong siyang tatlong kalalakihan. Babae ka. Ang ganda mo naman. Babae ka. Ang sexy mo naman. Babae ka. Mukhang Pwede ka na. habang pabalik si Ikay sa kanilang tahanan. Ikay! Ano nangyari sa'yo? Ano? Sino gumawa sa'yo yan? Si Dennis Trillo? Si Coco Martin? O si Watchley? Eh sino? Ano? Sabihin mo? Saan na ginawa yan? Sa may simbahan? Sa may palengke? O sa may damuhan? Eh saan? Sa bahay kubo? Ano gusto mo gawin sa kanya? Lethal injection? Death penalty? O lalasunin? Eh ano? Marahil napakasimple lang po ng aking talento. Ngunit meron po akong ilang katanungan. Ano nga po ba ang kapansanan ng batang si Ikay? Pipi, ano nga po ba ang ginawa sa kanya ng tatlong kalalakihan? Ginahasa. Ngayon ito po iparamdam sa akin. Karapat dapat po bang pagkawanan ang batang pipi na ginahasa ng tatlong kalalakihan? Katulad ko po na may kapatid na may kapansanan, tinatawag siyang schizophrenia or mental disorder na kailanman hindi ko siya pinagtawanan pagkos minahal, in-understand at pinag-action ko siya dahil kailanman wala na sa ating karapatan